Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung bagong warrior member ko na si Papa Don Creepy Stories. Subscribe kayo dyan. At sa mga nag-renew ng badge na sina King Ada at Lancy, maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng king member ko na ayaw magpakilala. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Hari. Ayaw magpakilala eh. Taong 2006. Sukat, Paranaque. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aayos ng papeles si King para tumira na sa Amerika. Nga pala, US citizen itong King member natin. Kwento niya ito bago siya lumipad papunta ng US. Kabi-kabila ang pag-aayos niya ng papeles niya. Paano kasi? Silang dalawa lang ng nanay niya ang nag-aayos nito. Sa bahay nila sa Sukat, 4 lang silang nakatira. Siya, nanay niya, at 2 katulong. Isang matanda at isang bata. Sobrang laki ng bahay nila dito na halos sa araw-araw, hindi sila nagkakakitaan. E paano? Kanya-kanya sila ng kwarto eh. Tapos hindi sila lumalabas. Nagkikita lang sila kapag kakain ng almusal, tanghalian, at hapunan. Ilang taon na rin silang nakatira dito. Buhay pa yung tatay niya nun. Wala naman yung mga paranormal na yan eh. Kalimitan naman sa mga mayayaman, hindi naniniwala sa mga ganyan, di ba? Aminin nyo. Kaya normal lang talaga yung buhay nila. Nagbago lang ang lahat nung 2 buwan bago siya umalis ng Pilipinas. Parang merong pumipigil sa kanya na umalis. Sinasamantala na ni King yung pananatili nilang magnanay dito sa Pinas. Kaya todo gala silang magnanay. Yung mga kamag-anak nila na mga nasa probinsya, pinupuntahan nila. Hanggang sa napadpad sila dito sa hasyenda ng tita niya sa Tarlac. Saksakan ng yaman itong tita niya na ito. Maimpluwensyang tao rin. Nasa gobyerno eh. Unang salta pa lang nila, yung pinakamatandang katulong ng tiyahin niya, panay na ang sipat sa kanya. Imposibleng crush siya nun. Ang tanda na eh. Dala ng kuryosidad, sinusundan niya ng tingin yung matanda. Nakita niyang pumunta yun sa kusina at kinorner niya si Nanay Gle. Tanong ni King kay Nanay Gle. Nay, ang sama ng tingin mo sa akin ha, porket ngayon na lang kami dumalaw. Bakit ba, Nay? Bumulong si Nanay Gle sa kanya ng, may batang sumusunod sa'yo. Ayan o, nakahawak sa damit mo. Paglingon ni King sa kanang bahagi niya, maniwala kayo o hindi, nakataas yung damit niya pero wala namang humahawak. Hindi rin ito sumabit kung saan, basta nakaangat lang. Sa takot ni King, pinagpag niya yung damit niya, tapos nagtititili siya. Tama kayo nang narinig. Nagtititili si King. Nagulat eh.
Natatarantang nagtanong itong si King kay Nanay Gle ng, "Nay, bakit nakaangat? Anong bata? Ha? Wala kami kasamang bata!" Sagot sa kanya ni Nanay Gle, "Nawala na yung bata. Napalo mo yung kamay. Nagalit." Kinakabahan na si King sa inaasta ni Nanay Gle. At saka, parang hindi si Nanay Gle yung kausap niya. Hindi naman ganun yun eh. Maya-maya pa, may tumawag sa pangalan niya na boses ni Nanay Gle. Paglingon ni King sa likod niya, nakatayo doon si Nanay Gle at nagtanong sa kanya ng, "Oh, King, anong ginagawa mo dyan? Namumutla ka oh? Gusto mo ng matamis?" Tulala lang si King nung mga oras na yon at hindi niya alam ang mga nangyayari. Dala ng takot, napatakbo si King kay Nanay Gle at niyakap niya ito. Ang sabi niya, "Nay Gle, kausap kita kanina eh. Tapos, bigla mo na lang akong tinawag." Ang sabi sa kanya ni Nanay Gle, bumalik na lang sa lamesa. Mamaya sila mag-usap dahil hinahanap na siya ni Senyora. Pagbalik ni King sa lamesa, tulala pa rin siya at wala sa sarili. Nilapitan siya ng nanay niya at tinanong kung anong problema. Ang sagot lang ni King sa nanay niya, "Mi, magtatagal pa ba tayo dito? Ang sama ng pakiramdam ko eh." Ang sabi sa kanya ng nanay niya, kadarating lang nila doon. Nakakahiya naman sa tita niya kung aalis sila kaagad. Baka sa makalawa na sila umuwi. At saka, yun na yung huling kamag-anak nilang bibisitahin. Nang marinig ni King yan, naalala niya yung sinabi sa kanya ni Nanay Gle na mag-uusap sila. Kaya ayun, matapos kumain, hinintay lang ni King na magpahinga yung tita niya at nanay niya at saka niya hinanap si Nanay Gle para makipagkwentuhan. Nung nakita niya na ito, kinuwento niya yung mga nangyari sa kanya. Ultimo doon sa batang nakahawak sa damit niya. Nang marinig itong lahat ni Nanay Gle, ang sabi sa kanya nito, meron talagang nakatira sa bahay ng tita niya na nanggagaya. Hindi alam ni Nanay Gle yung tawag doon eh. Pero sa pagkakaalam ni King, doppelganger ang tawag sa ganung uri ng elemento. Alam ko karamihan sa inyo pamilyar na sa nilalang na yan. Hindi ko na kailangan pang ipaliwanag. Dagdag kwento pa ni Nanay Gle. Ilang beses nang ginaya ng nilalang na yon si Senyora. Marami itong kakaibang utos na pinapagawa sa kanila. Sa pagkakatanda ni Nanay Gle, ang pinakamalalang naging utos nun, yung meron siyang hinukay sa likod ng mansyon. Pagbungkal niya doon, merong mga buto. Hindi niya alam kung buto ba yun ng hayop o buto ng tao. Basta marami yun. Ang ginawa niya, hinayaan niya na lang yun doon. Pero tinirikan niya ng kandila at nagdasal siya. Mula nung ginawa niya yun, naging madalang na yung panggagaya ng doppelganger. Ngayon na lang ulit, nung bumisita sila. At yung tungkol naman sa bata, wala siyang ideya doon.
Unang beses niya lang narinig yon. Matapos masagot ang lahat ng tanong ni King, umakyat na siya sa kwarto niya. Kaso lang, hindi siya komportable. Parang palaging may nakatingin sa kanya. Sobrang laki ng kwarto niya. Nalulula siya. Alam niyo ba yung ganong pakiramdam? Yung dahil sa sobrang laki ng kwarto, kapag nakahiga ka, para kang nalulunod. Ganon yung naramdaman ni King doon. Kaya lumipat na lang siya sa kwarto ng nanay niya. Makalipas ang 2 araw, tuluyan na silang bumalik sa bahay nila. Dito na din nagsimula ang kagimbal-gimbal niyang karanasan sa mga nilalang na hindi natin nakikita. 1 linggo ang lumipas nung makauwi sila sa bahay nila. Medyo aligaga na si King. Nararamdaman niya kasi na parang palaging may tumatakbo sa kwarto niya. Nangyayari yan madalas kapag natutulog na siya. Yun bang iniistorbo siya? Tapos kapag nagigising naman siya, wala yung ingay. Hanggang isang gabi, medyo lasing siya nun. Kakauwi niya lang galing ng gimikan. Nung nakarating siya sa kwarto niya, umupo muna siya sa kama. Tapos inaalis niya yung sintas ng sapatos niya. Medyo antok na siya nun Kaya hindi na niya natanggal at humiga na lang siya sa kama para matulog. Kahit bagsak na siya dahil sa antok at pagkalasing, naalimpungatan pa rin siya. Gawa ng nararamdaman niyang merong nag-aalis ng sintas ng sapatos niya. At pilit nitong hinuhubad yung suot-suot niyang sapatos. Ramdam na ramdam ni King yung malamig na kamay nito na humahawak sa paa niya. Kahit nakamedyas pa siya, tumatagos talaga yung lamig. Imposibleng lamig ng aircon yun kasi pinipisil-pisil yung paa niya tapos ang liit nung kamay. Nawala ang pagkalasing ni King. Bumuelo siya at bigla siyang bumangon para tingnan kung sino yung gumagalaw sa paa niya. Pagtingin niya, isa itong bata na basang-basa ang buong katawan. Itim na itim ang balat. At isa lang ang mata nito na nakatitig pa sa kanya. Sa sobrang takot ni King, bumalikwas siya sa kama niya at nagsisisigaw na tumatakbo papunta sa kwarto ng nanay niya. Kaso lang, pagbukas niya sa kwarto ng nanay niya, walang tao. Sinalubong siya ng napakalamig na hangin na nanggagaling sa loob ng kwarto na yon. Nang may narinig siya sa likod niya na nagsalita ng, "Kuya, wag mo naman akong iiwan Habang nagsasalita yung nasa likod niya, nakakarinig din siya na parang merong pinupunit na papel. Sumagot si King ng, "Oo na! Oo na, hindi kita iiwan!" Ang sabi nung nasa likod niya, "Sinungaling!" Paglingon ni King, walang tao pero maraming punit-punit na papel ang nasa lapag.
Hindi na nagtangka pa si King na pulutin pa yun. Agad-agad ay umalis siya ng bahay nila at pumunta sa barkada niya. Nagkwento siya sa barkada niya nang tungkol sa nangyari sa kanya sa bahay nila kung bakit siya umalis. Bilang maloko tong barkada niya, nag-aya ito na puntahan nila yung bahay. Kasi sa buong buhay niya, hindi pa siya nakakakita o nakakaranas ng paranormal. Ayaw naman ni King kasi grabe talaga yung trauma na dinulot nun sa kanya. Kaya ang ginawa niya, natulog na lang. Kinaumagahan, pagtingin niya sa cellphone niya, napakaraming missed call ng nanay niya. Umuwi kagad si King. Pagdating niya sa bahay nila, nakaupo na sa sala yung nanay niya at galit na galit. Tanong ni King sa nanay niya, "Mi, bakit?" Ang sabi nito sa kanya, lahat ng dokumentong kailangan niya papunta ng US, punit lahat. Matagal na naman bago sila makakuha nun. Ilang linggo na lang aalis na sila eh. Binulyawan pa siya ng nanay niya na wag na wag nang makikipag-inuman kasi hindi na niya alam yung ginagawa niya kapag lasing na lasing siya. Pinagtanggol ni King yung sarili niya. Kinuwento niya yung nangyari sa bahay nila nung gabi. Hindi naniwala yung nanay niya kasi wala naman silang paniniwala tungkol sa mga ganong nilalang, di ba? Kaya ayun, para wala siyang dahilan, grounded siya sa bahay ng tito niya sa BF. Doon na muna siya habang inaasikaso ulit ng nanay niya yung mga dokumento. Buti na lang, marami itong kakilala. Yun bang mga backer? Kaya mabilis itong naasikaso ng nanay niya. Isang araw bago sila pumunta ng Amerika, nag-iimpake na si King sa kwarto niya. Wala na sa isip niya yung nakita niyang kaluluwa ng bata. Kasi wala naman ang naging paramdam ulit yun eh. Nung tapos na siyang mag-empake, lumabas na siya ng kwarto niya at tiningnan niya ang bawat sulok nito. Kasi ilang taon pa ulit bago siya umuwi. Nang mapatingin siya sa labas ng bintana niya, merong nakadungaw doon na ulo ng bata at nanlilisik ang isang mata nito habang nakatitig sa kanya. Sa takot ni King, sinarado niya kaagad yung pintuan at tumakbo na siya papunta sa nanay niya. Aalis na kasi sila sa bahay nun. Meron pa silang pupuntahan. Habang nasa sasakyan siya, tinitingnan niya yung kwarto niya. Maniwala kayo o hindi, nandoon pa rin yung bata sa kwarto niya. Sinasabunutan nito ang sarili niya at parabang nagwawala yun. At meron na naman siyang pinupunit na mga papel. Okay, opinyon ko sa kwento. Dito muna tayo sa King member ko. Bigyan ko lang kayo ng tip kung bakit ayaw magpakilala nitong tao na to. Unang-una, ayaw niyang mag-flex ng badge niya. Pangalawa, marami siyang kamag-anak na nasa politika. Nagulat nga ako kasi may ganito palang klase ng tao na nakikinig sa akin. Alam mo King, pwede ka namang gumawa ng ibang YouTube account tapos yun na lang yung isa-shoutout ko. Pero hindi, respeto natin, trip niya yun At tungkol naman sa kwento niya,
napaka-imposibleng gabay niya yung bata. Kasi mula nung umalis siya ng Pilipinas, hindi na yun sumunod sa kanya eh. Yun na yung huling beses niyang nakita yun. Yung nasa loob ng kwarto niya tapos parang nagpupunit pa ng mga papel, sinasaktan yung sarili o kung ano pang ginagawa. Ito sa akin lang kaluluwa yon ng batang namatay doon. Tapos ang tingin niya kay King, kuya niya. Nung nalaman nitong aalis na si King, gumawa siya ng paraan para hindi matuloy yun. Isipin nyo kaya pala ng mga kaluluwa na magpunit ng papel, di ba? Hindi ko naisip yun kasi kadalasan lang naman nagpapagalaw sila ng mga gamit, di ba? Pero yung magpupunit, parang hindi na yata kaluluwa yun eh. Di kaya demonyo na yun? Tsaka isa pang nakakapagtaka. Papaanong nakasunod yung bata na yun sa hasyenda ng tiyahin niya? Di ba may mga teritoryo yung mga yan? O, kung kaya pala niyang sumama, bakit hindi siya sumama kay King sa Amerika? Ano ba? Walang visa? Biro lang. Ang dami kong tanong pero wala naman akong mabigay na sagot. Baka kayo, alam ninyo. I-comment nyo lang sa baba. Babasahin namin yan. Bago natin tapusin, shoutout ko lang yung mga random subscribers natin na nag-comment sa pinned comment ko na sina Vanny Bacolod, taga-multi daw. Libre ka naman sa Keemstar. Andy Boy CM, Ma Cristina Abukay, frontliner yan, saludo po. Twisted Tales of the Dark Side, subscribe kayo dyan. At kay Mia Mandigma. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.